Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Hi Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang Cherry, isa sa mga bago ninyong tambalanista. Last year ko lang kayo na-discover pero bumawi naman ako ng bongga dahil napanood ko na halos lahat ng recordings ninyo sa YouTube. Hindi lang yun. Malapit ko na ding matapos pakinggan ang lahat ng episodes ninyo sa podcast. Nung una, curious lang naman ako kung ano ang Mahiwagang Burnay. Nung nagsimula akong panoorin at pakinggan, nahook na ako at hindi ko na tinigilan. OFW kami ng asawa ko dito sa Amerika. Nagtatrabaho ako bilang isang healthcare worker on weekdays, 10 hours a day. Maliban dyan, nagpa-part-time din ako bilang administrator. Naka-assign ako sa pasyenteng may Alzheimer's at konting diferensya sa utak. Maghapon ako naka-AirPods kasi kung buong araw kong pakikinggan ang sinasabi ng pasyente ko na paulit-ulit, baka maging dalawa na kaming pasyente. Ang importante lang naman sa pasyente ko, tumango at ngumiti ako sa lahat ng sasabihin niya. Yan ang dahilan kung bakit nakakatch up ako sa halos lahat ng episodes ng Tambalan. Lately, nahirapan na akong pagsabayin ang pag-aalaga sa pasyente at paggawa ng ibang chores kaya nag-request ako ng kasama sa amo ko. Binabaan ko ang sweldo ko para tumaas ang sweldo ni Rita, yung kakilala ko na ipinasok ko sa trabaho. When we started working together, nalaman ko na sinisiraan niya ako sa amo namin. Ang ganda ng pakikitungo kapag nakaharap ako pero sinasaksak pala ako ng matindi patalikod. Hindi ko maisip kung bakit dahil kung hindi ko siya ipinasok, wala naman siyang trabaho. Noong nabalitaan niya na may kilala akong magtatayo ng bagong kumpanya, ipinakiusap niya na irekomenda ko siya sa may-ari. Gusto niyang lumipat kasama ang boyfriend niya. Yun pa pala, may boyfriend dito kahit may asawa at anak sa Pilipinas. Anyways, dahil ayoko na siyang kasama, ibinigay ko yung number na may-ari ng soon to open na bagong company. Yung magiging kapalit niya na magiging kasama ko, kilala ko din, pero hindi ko sinasabi sa kanya. Gusto ko kasing malaman kung sisirain niya din ako doon sa kapalit niya. Hindi ako nagkamali. During the transition, siniraan ako ng siniraan. Ang daming pinagsasabing masama tungkol sa akin behind my back. Alam niyo, Tambalan, lahat na yata ng klase ng tulong nagawa ko kay Rita. Hinahatiran ko siya dati ng pagkain sa trabaho na luto ng asawa ko. Ipinagmamaneho ko kapag may kailangang puntahan o bilhin. Pinapasukan ko yung trabaho niya kapag uma-absent siya. Nung nag-birthday, niregaluhan ko pa. Hindi naman ako naghihintay ng kapalit. Sana man lang kung hindi marunong tumanaw ng utang na loob, naging mabait na lang. Sa kabila ng mga nagawa niya sa akin, hindi ko siya pinatulan. I just decided to stay away from her. I blocked her
and I changed my phone number. Sinamahan ko ng dasal na sana hindi na kami magkita. Recently, nabalitaan ko na hinahanap niya ako kung kani-kanino dahil kailangan niya ng tulong. Ayoko na. Salamat tambalan sa pagbasa ng sulat ko. Sana ay may napulot na aral ang aking mga kapwa tambalanista. Warm regards, Cherry. Good job ka dyan, Cherry. Correct. Gusto ko nga yung caption ng ating Mahiwagang Burnay story today, which is, you are allowed to walk away from people who hurt you. Yan. Yes. Very good ka dyan for choosing yourself, choosing your peace. Ayan. Very good ka dahil pinili mo o pinipili mo na tanggalin yung mga toxic na people sa buhay mo. At yun yung pinaka-basic na action, correct, decision, na kailangan po nating lahat gawin kung gusto nating medyo magkaroon ng katahimikan sa ating puso at himbing na pagtulog sa gabi. 'Di ba? Kapag may mga toxic people sa paligid, yan talaga yung nagbibigay ng toxins sa'yo. At alam naman na ang toxins ay negative, 'di ba? Ito ay lason po sa ating sistema, 'di ba? So, why do we need lason in our sistema? We don't, 'di ba? Hindi natin kailangan ng lason sa You're sistema gonna die. Yeah, you're gonna die inch by inch, slowly but surely. Diba? Ikamamatay mo na maaga yan kasi stress mo ng matindi. Let Agree go ako of doon. negative people. Surround yourself with people who will bring out the best in you. Yung mga tao na makakatulong diba? sa pag-unlad mo. Yan, correct, 'di ba? magandang impluwensya. Correct, sa hindi true. konsumisyon. Sa true. 'Di ba? Kagaya na pinag-usapan natin sa tambalan kanina, ito yung mga marites sa paligid doon Kaya na nga. minsan nananahimik ka lang, nagkakape ka, 'di ba, nagugas ka ng kamay sa banyo, tapos may papasok na chismosa. Tama. 'Di ba? Na ihahawaan ka ng negativity. Negative vibes yun eh. Yes, Correct. totoo yun. Minsan hindi mo na mamalayan kasi juicy eh. Interesting pakinggan. Correct. Pero pag na-realize mo, negative energy yung dinadala niya sa'yo. Diba? Hanggang sa ang saya-saya mo nga naghugas ng kamay eh. Hanggang sa paglabas mo ng banyo, iniisip mo siya eh. Pinaprocess mo eh. Diba yung juicy na kwento na yun mula sa isang chismosa. Tapos na-realize mo, teka, nadadamay na ako dito. Diba? Yung tipong parang naisip mo yun, nananahimik ka pero bakit bigla ka na-involve sa kwento. Sa true. So, lahat yun pinaprocess mo eh. At hindi mo namamalayan, negative na yung effect sa'yo. Diba, sana wala kang iniisip, sana chill ka lang. Ngayon, may iniisip ka na. Correct. At negative pa. Tama. Yun yung sinasabi natin. Mabuti man lang kung ang iniisip mo makapagbibigay ng pag-unlad ng buhay mo. Hindi eh. Totoo. So, iwasan po natin yung mga ganyang klase ng tao. No? Sila yung lumalason sa isip natin. Goodbye ka mo. Oo, Tingnan mo. negative people. And tingnan mo, ito si Cherry, 'di ba? Simula nung nag-walk away siya, 'di ba? Mula dito sa napaka-toxic na tao nito. Hindi ba't mas tumahimik yung buhay mo? Yes. 'Di ba? And this also goes for people na you are in a relationship with somebody who's so toxic. Minsan natatakot tayong i-let go yung taong yun kasi parang feeling natin hindi na siya mapapalitan. Na parang feeling natin siya lang yung pwede nating maging karelasyon o siya lang yung pwedeng gumawa ng mga ginagawa niya para sa'yo. Kahit toxic na nagsistay ka or Yes. ina-allow mo siya to stay. Pero wag, marirealize mo pala na pag nag-let go ka pala ng mga toxic people, pag nag-let go ka pala ng mga rotten tomatoes, mas nakakalma yung buhay mo. Correct. Diba? Correct. Ganun. Sa ginawa mong aksyon na Cherry, masasabi namin na ikaw yung level-headed person dito. At tingnan mo, dahil level-headed ka, hindi ba't nagawan mo ng paraan para makaalis sa isang toxic na sitwasyon na kumpara doon sa isang tao, 'di ba, na ang takbo ng isip ay manglason ng manglason. Tingnan mo hanggang ngayon, 'di ba, taglay-taglay niya pa rin yung lason. Correct. Ikaw na naayos na yung problema mo, 'di ba? Nalusutan mo na, nasolusyonan mo na, payapa ka nang namumuhay araw-araw, pero yung kaibigan mo na naninira ng kapwa hanggang ngayon, 'di ba, taglay niya pa rin yung lason, tingnan mo, problemado pa rin siya. Yarn. 'Di ba? Yun yung iniisip Diba? natin. Ayun yung sinasabi natin. Correct. Na hindi na siya naalis sa sa toxic world na yan. Oo,
trapped na siya doon. Tapos itaglay niya yung lason, ayaw niyang i-let go eh. Yung lason ng chismis, yung lason ng paninira, at lason ng hindi magandang behavior, Correct. di ba? Pagtrato sa dating kaibigan. Saka alam mo, ang mahalaga dito, wag nating i-allow na yung mga kabulukan ng mga katoksikan ng mga tao, mai-influence yung mga mabubuti. Minsan kasi ang lalakas nila eh, di ba? Ang lakas nilang mga impluwensya, wag nating hayaan. Totoo. Wag nating hayaan. At lagi mong tatandaan, kung chinichismis ng ibang tao, ang ibang tao sa'yo, kung nag-share sila ng chismis sa'yo tungkol sa ibang tao, malaki din ang posibilidad na chinichismis ka rin nila sa Correct, ibang correct, tao. Di ba? So, ano ka na kagad dyan? Alis ka Iwas-iwas ka na kagad sa Oo. mga ganyan. Chinichismis yung ibang tao sa akin. O malamang, chichismisin din ako nito kapag ka dumating yung panahon. Correct. Diba? Tsaka hindi, alam mo, ito yung na-realize ko that in life, you don't really need to have a lot of friends. Kahit na iilan lang sila, mabibilang mo lang sa daliri, hindi kasing dami ng dati, 'di ba? Pero these are people na talagang maganda yung epekto sa buhay mo. Yung meron silang ambag na mabuti sa buhay mo. Kasi may mga iba wala talaga silang ambag. Kung meron man silang May ambag, konsumisyon naman. Sakit ng ulo o di naman kaya Pabigat. kapag kakailang grabe. Wala na nga ambag, Malas. pabigat, malaslasan. Tungaw! 'Di ba? Salot! Cancer ng lipunan. Yan, ganun. 'Di ba? At marirealize mo na yun nga kapag nilet go mo itong mga to na mas masaya pala at hindi mo pala kailangan ng maraming tao. Kasi kapag sa panahon naman ng pangangailangan, 'di ba? Yung mga tunay lang naman talaga, yun nandyan para sa'yo eh. Yung talagang sincerely, from the bottom of their hearts, na concerned, sila lang yung matitira. Parang Facebook friend list mo. Kunyari, 1,000 yan or 2,000, di ba? Kapag ka na-problema ka naman, nagkaroon ka ng malaking matindicious na issue, iilan lang naman talaga yung magre-reach out sa'yo dyan eh. Totoo. Di ba? So, yung iba makikichismis lang. correct. Yung iba diba? chismis Yung iba lang nagpapanggap na mabait lang. Correct. Yung iba nagpapanggap na concern sa'yo. Tama. Pero pag talikod mo, nako, Yun. sasaksakin ka. sa likod. Diba? Sa puwet. Sa puwet, oo. Sa may alak-alakan. Basta may pagsaksak sa Sa likod. pisngi ng puwet. Correct. Lahat na nasa likod. Spinal column. Diba? To? Yan. Basta sa likod. Oo, Ganyan. isipin mo. Sa ilalim ng puwet, sa may kuyukot. Yan. Diyan na yung pagsaksak sa likod. Ganun. Correct. Kung kaya mo nang iwasan, 'di ba, sa lalong madaling panahon yung nararamdaman mong mga toxic na tao, then do it, 'di ba? Kasi mahirap madamay or madawit sa mga kwento nila. Correct. Mahirap kasi yun nga eh. Madadamay ka eh. Magkakadamay yung ano nga yun partner, yung management term ng wait lang English kasi, teka lang halukayin ko lang sa aking wait lang, halukay. First letter. Letter P. 2 syllables. Principal siya, principal. Wait lang. Well, kunin ko lang yung nail cutter nasa dulo ng dila mo para makuha ko hindi na. pinong-pino kasi. Teka lang, bakit tanggal yung... Hindi ka makakatulog. Pakitanggal Hindi yung... ka makakakain. Parte, pakitanggal yung balakuba ko dito. Yun yung nakaharang sa sa brain cells ko eh. Dito sa may bandang likod. Yung parang... Ang eksena is yung What? It's the 80-20 principle. Yun, Pareto! Pareto principle. Yun, Pareto principle. So, yung 80-20, pwede kasi siyang pwede siyang, yung 20% na marites ay pwede mag-influence dun sa 80% na hindi marites. So, pero yung 20% din na mabuti, pwede rin bigay ng 80% na outcome. Yun. So, 20% tapos 80% na outcome. Ako Parang naniniwala ako dyan. In all situations, Yes. applicable yung Pareto. Pareto. Pareto principle. Kapag ang kaklase mo, Shashalan. It's Pareto. Pero pag tayo lang Pareto. Parang Barreto. Pagka social, Barreto. Pagka Kuala Lumpur, Claudia. Pag social, Claudia. Kapag yung mga kalaro mo mga sa gilid-gilid, Claudine. Yan. Pagtama, Shala, Claudine. Ayan. Pag mga sa kagaya namin, sabi mo, Diego. Yan. Pag social, Diego. Yan.
Ayan. Oo. O pagka yung Pamela 1, di ba? Pero sa totoo is Pamela. Yan. Anyways. Ay nako, may influence eh. May influence siya and make sure that the influence is positive. Di ba? Correct, Para totoo yun. para basta basically tanggalin yung mga yung mga nega yung influence. Tanggalin yung mga negatron sa buhay. Doon lang tayo sa positive, wag lang COVID positive, HIV positive, kung ano man positive na sakit. 'Di ba? Alam niyo na kung anong positivity 'yan, 'di ba? Correct ka. Yung mga bagay na yan, minsan hindi natin kayang kontrolin. Ang tanging mo na lang kayang kontrolin ay yung papaano ka mag-react, papaano mo Yan. ipe-perceive, papaano ka magbibigay ng ng reaksyon dun sa sitwasyon, Correct. 'di ba? So, yun yung control mo. Kung kaya mo nang hindi magbigay ng reaksyon, di wag na lang para iwas, hindi ka madamay sa kwento. 'Di ba? Alam mo Pag kung- nag-react ka, damay kayo. Sinabi kasi ni Nicole Oo, ganito, hindi kasi dalawa nga kami nag-usap pag nag-react ka kasi, may kasama ng opinion. Oo. Yung opinion talaga yung nakakadagdag dun sa chismis. Dagdag bawas na talaga, promise. Been there, done that. Ilang beses na pong nangyari sa amin yan. Totoo Nako. yun. Halimbawa, dalawa lang tinag-uusap ngayon. Pumasok isang DJ dito. Tapos syempre, negative yung yung pinag-uusapan natin. Nadamay na siya ngayon. Correct. Kasama nga si Rocky Terra. Tatlo nga kami Oo, nag-uusap tatlo sila nag-uusap. umupo lang siya in the Correct. first place. So again, ulitin natin, Ganun yun. wag nating hayaan yung negativity ang magtagumpay, 'di ba? Yes. Doon tayo sa goodness ang magtatagumpay. Okay, okay? And speaking of all positive sunshine, beauty and gorgeous and gravacious na positivity, batiin lang natin, partner, ang beautiful wife ni Sir Wilson Entrata. Hi, Sir Yan. Wilson! Sir Wilson na nagse-celebrate daw ng birthday today ang kanyang beautiful wife na si Miss Jen. Happiest birthday! Hi, Miss Jen! Nakita ko yung mga content dyan. Nagaling yan sumayaw. Oh, at saka partner, si Miss Jen parang hindi tumatanda. Oo Kung paano ko naman. siya nakita nung huli namin nagkita parang 2012 pa. Kasi yung waistline ko noon pang 2012 din eh. Waistline ko ngayon pang 2022 na eh. Ganun. Kung ano itsura nyo, yun pa rin hanggang ngayon. O, diba? Happiest birthday, Miss Jen. And thank you. Lagi daw siya yung kinig sa tambalan. Salamat. Miss Jen. Ingat po kayo dyan. At sa lahat ng mga tambalanisa natin via Love Radio Davao, hello po sa inyong lahat. Yarn. Salamat na marami sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Kung ikaw ay may kwento, pwede mo kaming i-email. Send your stories at Mahiwagang Burnay Story at gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. Fanscan! Fanscan, don't forget sa pagpapatuloy na ating Facebook Live. Thank you, Cherry, for sharing your story. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Camio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon! Love Radio.